Welcome to EDSA! Kantahang pang-EDSA, sayawang pang-EDSA, EDSA! Tulugang pang-EDSA, EDSA! Kung nandyan ka, tutok na! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Next show and magandang oras natin sa buong kapuluan. 29 minutes makalipas sa oras ng alas 6 ng gabi on a Friday. Wow! And definitely marami naman mamaya mga magpapagpag and make sure pag umuwi po kayo, nasa maayos po nakalagayan. Okay. O nga pala, batiin lang natin lahat po ng mga nakatutok sa atin dyan, lahat ng staff ng Car Club Garage. Yan, maraming salamat dyan sa may Mosaito Drive, Molino, Bacoor, Cavite. Maraming salamat kila Sir Chris and Mela Henson. Mabuhay po kayong lahat. At batiin ko lang pala ng happy birthday ang aking napakabait, napakagalante na kumare. Weng Villanueva Palo. Happy birthday, Doña Weng ng Princess and Ronron. Ayan, see you soon. Alright. O, ito na mga kabisyo, hindi na patatagalin to. Ito tang, pag-usapan na natin to. 70 years old na lalaki, pina-billboard ang sarili para makahanap ng jowa. Oh no! Na mahilig daw mag-karaoke. Wow! Grabe yung requirements ni Lolo. Diba? Eto po mga kabisyo, nakalagay naman po sa billboard yung kanyang address. Ayan. So, at in fairness naman, effective naman po yung strategy ni Lolo. Dahil after po yung ilang linggo na ma-install yung billboard, meron pong nag-inquire. Oh no! At umabot sa 400 na girl lalo ang tumawag sa telepono and 50 emails ang nag-apply bilang asawa niya. Nakalagay nga doon sa billboard, lonely male can relocate Sweetwater. 6 female, marriage-minded, and enjoy karaoke. Ito na, wag na natin patatagalin to. Tang, logika na natin to, Tang! Ay, sige, wag mo nang patagalin para mahimas-masan at maintindihan. Logikan mo na yan. Logika na yan! Logika na yan! Alright mga kabisyo, logika na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Kailangan pa bang i-memorize yan? Boards basic. Ito na po ang basic sa panahon ngayon di ba? Ngayon parang binubugaw na ang sarili. Marami pong gumagawa sa atin yan kung saan-saan nila sinusulat yung pangalan. Ano ba, tumatay ka sa CR, lagay mo doon, wanted text me. Diba? Mapabus! Makita ka, hindi lang bubblegum, makikita mo, may number din. Diba? Ganun po kung saan-saan, pati sa pera, sinusulat yung number. Diba? Alam niyo mga kabisyo, parang nawawala na po yung purpose kung bakit tayo dapat magkaroon ng relationship. Well, relationship, hindi na po, it's all about companionship. It's supposed to complement kung ano po ang kulang sa'yo, pupunan po yan ng iyong partner. At vice versa, na mga kabisyo, logican po natin. Ang pag-post po sa isang billboard upang makapaghanap po ng asawa ng isang lalaki, maring dahil sa nais niyang maging kakaiba at mapansin siya at seryoso ang kanyang intensyon. O di kaya, posible din po mga kabisyo na pinapakita din po nito na wala talagang swerte si Lolo sa tradisyonal na panliligaw. Kaya hindi siya nakadali. Kaya nag-post na lang, mga kabisyo. Importante po, wala rin po itong kasiguraduhan, mga kabisyo. Kasi unang-una, aalamin ng interesado. May pera ka ba? Magkano ba pension mo, Lo? Which, true enough, ganon ang karamihan sa mga nag-inquire. Tinatanong kung mayaman siya,
tinatanong kung ano ba yung mga properties niya. Mas nakakalungkot mga kabisyo sa panahon ngayon, ano? Anyways, mga kabisyo, ang oras natin. We got 34 minutes after 6 o'clock. Basic na kasi ngayon eh. Ang mga tao nahuhumaling sa mga makamundong bagay. Pero di ba sinasabi sa Bible, you have to detach yourself, di ba? Mula sa makamundong bagay. Kasi yun yung sisira sa atin eh. Ito na, para sa mga martir ni Vera. Here's Kamikaze. Enjoy the song. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!